Ayan, magandang hapon mga boss. Ayan, nandito kami sa Gumaca, Quezon. Ayan, medyo maalon. Oh, ayan. Ayan sila, oh. Oh. Ayan mga boss. Ang paglalakbay ng Bicolano Boy. Oh. Saan? Sa Limango. Mas? Gama. Ugama yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. May gumagapang. Palagyan mo, baka makikita. Kita eh. Ito natin. Lalagay ko lang dito sa kamay ko. Malaglag eh. Malaglag ito. Ayan, oh. Nasa na yun? Ayan na. Ayan. Ayan, oh. Laki, oh. Oh, ayan, oh. Ang laki, oh. Oh. Huliin mo na eh. Yung kadaan, oh. Ayan, mga boss. Maalon. Maalon, no? No? Ayan. Ayan, mga boss. Ayan. Ayan. Medyo maalon. Ayan, kaibigan. Kaibigan tunay. Ayan, ang paglalakbay ng Bicolano Boy. Masarapin sa tabi ng dagat. Tabi ng dagatin. Ayan. Ayan, maraming salamat mga boss. Ayan. Maraming salamat mga boss sa paglalakbay ni Bicolano Boy. Ayan.